Amo na napagpasimento, diba? Amo na gana. Uy, saan ka plastic yan ni ko na ito? Dito ko sa dito mo kalakat na. Bawbag. Oh, yeah, Barbie. I-check ka na isulod. Magpaninda ka sa Wow! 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 Ate, buksin na. Bawak class. Ay, dahil man sulod ka dahil. Thank you. Hindi na sa packet meron na. Wow! Rocket! Buksin, buksin. Pakita. Basaon mo. Masata. There, kaning-kaning. This is for you, $10. Wow. Ang bago, but I'm giving this to you kay may sentimental value. Aba! Tapos, thank you. Ah, sakto na Wow. yung sa kurente yung Ano ayaw? Basta ito sumilig na butangan sa pato. Ibuksit ang ano tang envelope to pita. Ang white. Pabuksan mo gito $10 sa pagani ko. Kasi hindi na pagpakita. Ato sige. Ito nga, dala na ito sa record. May tabos na Kami may aram ako pagbabang. Ako din pagkita ko may dollars na. Tanan nga gin pangatan so pang kukot kong bulsa. Hindi mga short pa lang daw wala. Labot ka ngala sa nang gud dala ko na dula kaya to na ko pa. Ang wa man ko to wala ko ay daw. Wow! No, igo na kay Aya. Si Aya naman yung makasuksok. Abaw! Gagid. Abi, Amo ka na planet. binli mo si Taminday para kumpara mo sa Masulod ka ta. 26 na Stand dayo. Kay Aya, gito yung kay Kuya. Si Aya. Oh, gutom na to ang kape do ginala to na to. Base mo bag sa ano nananong. Kibot ka lang katigang sa labalayaw. Wow! Wow! Daw magsimba ka na sa iglesia ni Cristo. Wow! Nami ba? Malaya pang St. Clements ginaya. Pang oo, pang formal. Gani, tayo pigit. Mapambaptis, yung lang pal daw. Kasi Aya, hindi masunod. Abaw! Ay, araw, pwede na ipares. Pares ito sa Halloween niya bala. Nan. Yeah, Hindi dik. kasi nga plain nga. Para si Barney oh. Pink. Kung butangan pikalo sa ne, pwede. May nakita ko ng kalong laba mo. Kasi, tani iyang kay mama. Bakla na lang sa silig na pagpunta Hindi, sa may nakita ko galipon. Ang kape na ninyo, yung costume niya. Oy. Oy, Aya. Costume ka mo. Huwag naman nakabukal na for undrawn. Ano yung size nga doa kape daw? Sa temple boss. Medium, small. Sa ano? Ang ano mga costume bala tani ang. Ano gusto mo nila yaw? Ginang way ko balo Sa Shopee tani damo barato. Oo. Oo, pwede man kapa sila. Kabala to yung. Ikaw tong kay Berto lang ano. Kay Berto. Oo, si Bebe yung dita. Kami kung duwa Kami katuri, book pa to. Ribok to. Ang tokens niya ra pa. Branded pa ako niya. Oo, branded pa yung mark namin. Gani. Ano na sa pito lang. Ito, ipan kay Bear mo. Di pa lang tanay kay Chao. Movie ka. Ikaw to ito. Ayo no. Ikaw maamos na kalawas ni Ber. Diba sa kusa kay Bear ha? Hindi, ayaw mo piting-piting lang. Chacha! Ano makalagaw mo siya? Chanel. Girl, ito yung sa bumbo. Oo. Siya? Puro Shein. Puro Shein niya ang ante to ya. Na, itutulog ko. Bella. Ayo. Ako lima na katuig way ka bakal t-shirt mo siya ya kapilaya sa isa. Ano sa siya ang Shein? Ito 59 lang yung iya. 60. Mawala yung bilang 84. Ako naman yung mga bag. Pangurabog ha. Hoy na bag. Why na da bag? Basta ito pa tuloy. Bukas.
Mas nga, hindi mo lang. Ipatid si iyo, tutulad lang. Ano, may bag pa ako? Why makit-kit-kit? Si Aya wala bag? Say mo jogging pants pa yang jogging pants may pang check mga ano bala? Mga bulsa. Ano lang ang bulsa-bulsa. Mga bulsa, i-check. I-check lang mas si Mera karon dollars. Huwag kami kanin-kanin, panay kay Goom, naging pan ko. Ang kay Martin ba? Ngalin ang kinaka kay Michael? Ikaw sa ako niya, Mike, no? Ang mga kantin sa mo. Ako yung kasuksukin niya.